mahagupit. Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Inihaw by Siakol on a ukulele. So ito po ay na-request si Mr. Black Blade. So first grab your ukulele, tune it to standard tuning, and let's begin. So for the intro at lahat ng part ng kanta, first chord ay A, then D, gagawin yan twice, then B minor, E, 3 times, then A, then E. Then sa strumming pattern ay down, up, down, up, up, down, up, down, up, up, down, up, down, up, down, up, up, down, up, up, down, up, up, down, up. Then dito ang gagawin nyo ay ganito. So ilagay nyo lang ang ring finger sa second fret ng C. Then kunin nyo na naman. Okay. That's a D. So pinky sa third fret ng E string. Sa kanyo, nasakot ka naman ang bato, ang tira mo sa ulo. So, paulit-ulit lang yon. Then sa last part ay A at E. Nabulabog ka na ba ng kulong? Tinamad ka na ba ng kilat? Nakatikim ka na ba ng lupit na humagupit? Humagupit, humagupit, humagupit. So yun ang kantang Inihaw by Siakol. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.